Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi ng kanyang gabay, agad naman siya noong natigilan sa kanyang kinatatayuan habang patuloy na pinag-iisipan ang kanyang susunod na gagawin. Alam niya kasing mas higit pa doon ang kanyang kayang gawin kung maiiwasan niyang magpadalos-dalos sa kanyang desisyon. Ilang segundo pa ang lumipas, patuloy pa ring umuulan ng sibat sa lugar na kanyang kinaroroonan. Hindi pa siya noon nakakapag-isip ng hakbang, gawa ng hinihintay niya munang tumigil sa pag-atake ang mga nilalang. Sa kabilang dako naman, patuloy pa ring nakikipaglaban ang 7 antingero laban sa grupong kinaroroonan ng negosyante. Bagaman ginagamit na nila noon ang kanilang mga tangang mutya, tila ba hindi pa rin nila naiiwasang mahirapan sa kanilang pakikipaglaban. Sa bawat pag-ataking ginagawa noon ng mga antingero, may hinuhugot ang iilang mga demonyo sa kanilang mga tagiliran na siyang nagdudulot upang wasakin ang kanilang pag-atake. Hindi din naghihiwa-hiwalay ang mga ito na parabang kalakasan na ng bawat isa sa kanila ang manatili sa grupo. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, kitang-kita ng pinunong antingero ang negosyanteng napapagitnaan ng mga alipores nitong demonyo. Patuloy lamang yun sa pagngisi at tila ba wala itong balak magpalit ng kanyang anyo. Sa puntong yun, hindi na maatim ng mga antingero ang kanilang mga nasisilayan, kung kaya't doon na nila isinigawa ang kanilang pinakanakakapangilabot na hakbang. Walang sabi-sabi, agad sila noong tumayo ng tuwid habang mabilisang nagbibigkas ng mga buhay na salita. Paulit-ulit ang mga salitang yon na parabang may isang bagay silang pinaghahandaan. Nang marinig naman ni Manong Armando ang ginagawa ng mga antingero, agad naman niyang sinigawan si Manong Buti ng, "Buti! Atras! Bumalik ka dito sa amin! Mapanganib ang lugar na yan!" Kasabay ng pagsigaw nito ay siya namang mabilisang pagtakbo ni Manong Armando patungo sa bahaging kinaroroonan ng mga antingero. Ganun na din ang ginawa noon nila Bitang nang sa gayoy hindi sila mapahamak sa mga susunod na mangyayari. Nang makahanap naman noon ng pagkakataon si Manong Buti para umatras, mabilisan naman niya itong ginawa nang walang pagdadalawang isip. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang biglang magsiyukuan ang mga demonyo dahil sa lakas ng mga usal na pinapakawalan ng mga antingero. Ang iilan sa mga engkantong naroon sa paligid ay bigla na lamang naagnas nang sa hindi malamang dahilan. Pagsilay ni Manong Buti noon sa kinaroroonan ng mga negosyante, doon niya nasipat ang labis na paghihirap nitong labanan ang mga usal ng antingero. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala nang nagawa ang mga nilalang kundi ang mapadapa sa lupa habang nag-aangil at umiiyak. Papalit-palit na din ang mga balat kayong ginagamit ng mga ito, maprotektahan lamang ang kanilang mga wisyo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nasipat ni Manong Buti ang pagtulo ng dugo sa bumbunan ng mga antingero na parabang yon ang naging kapalit sa mga ritual na kanilang ginagawa. Ang iilan sa mga antingerong naroon ay napapaluhod na sa lupa, subalit pinipilit ng mga itong tumayo at ipagpatuloy ang kanilang mga usal. Nang mapagtanto naman ni Manong Armando na hindi nakakayanin ng kanyang mga kasama ang kanilang mga ginagawa, agad naman niyang tinulungan ang mga ito ng walang pagdadalawang isip. Pagsabay niya noon sa pag-usal ng mga antingero, bigla naman niyang naramdaman ang pagbigat ng kanyang dibdib at kasabay nito ang pagsilay niya sa iilang mga hibiw na nakaapak sa katawan ng mga demonyo. Tanging ang mga nag-uusal lamang noon ang nakakakita, gawa ng yun lamang ang nagsasakripisyo sa mga ganoong kataas na mga engkanto. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, doon na napagtanto nila Manong Buti
na magagawa na nilang magapi ang negosyante. Kahit anong gawin kasi nitong pagpupumiglas noon, naging malabo na ito para sa kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman sila noong natigilan sa kanilang kinaroroonan nang umatungal ang negosyante gamit ang isang nakakapangilabot na boses. Paulit-ulit niya itong ginagawa noon hanggang sa dumating ang puntong nararamdaman na nila Manong Buti ang dahan-dahang pagbabago ng hangin sa buong paligid. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang makasilay sila sa kalupaan ng mga manlalayag na minsan na nilang nakita sa Palawan. Manong Armando, tumingala ho kayo. May mga salakip na paparating. Bulong ni Manong Buti nang mapansin niyang hindi pa yon nagagawang maramdaman ng kanyang mga kaibigan. Pagkarinig noon ni Manong Armando sa kanyang sinabi, mabilis na naman yung napatingala sa langit upang masipat ang mga sinasabi nitong salakip. Pagsilay niya sa kalangitan, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng 5 napakalalaking mga layag na papalapit sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan namang nagkulay dugo ang buwan at kasabay nito ang paglabas ng isang napakalaking serpente. Lumitaw na dinoon ang hukbo ni Carolina sa kanilang harapan na nakadistansya ng bahagya sa kinaroroonan ng mga demonyo. Dahil sa mga pangyayaring yon, mas nilakasan pa ng mga antingero ang kanilang mga usal upang mabilisang wasakin ng negosyante habang hindi pa ito naililigtas ng kanyang mga kasama. Bagaman dahan-dahan ang nanghihina ang kanilang mga katawan at bumagsak na ang iilan sa kanila, patuloy pa rin ang ginagawa nila noong pagpapanalangin. Nang hindi na maatim nila Manong Buti ang mga nangyari, napagpasyahan naman nilang 3 na sumabay na rin sa ritual na ginagawa ng mga antingero upang mas mapalakas pa ito ng husto. Sa pagbigkas nila noon ng mga buhay na katagang ginagamit nito, doon niya nakita ang mga hibiw na walang habas na pinaparusahan ang mga demonyo. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, malatao lang din ito kung sisipatin, subalit meron itong mga hawak na latigo. Ang iilan sa mga hibiw na naroon ay sinisibat ang kaluluwa ng mga demonyo at pinagtatangkaan itong ihiwalay sa kanilang mga katawang lupa. May mga alaga din ng mga hibiw na iba't ibang uri ng nilalang na siyang walang habas na nilalapa ang bawat demonyong kanilang makitang nagpupumiglas sa mga hibiw. Ayon kay Manong Buti, na ang iilan sa mga nilalang na yon ay nasa wangis ng mga ahas na merong 8 ulong dinadala. May leon at tigre din na naroon sa lugar na siyang kumakaladkad sa mga demonyong may iilan pang taglay na lakas para lumaban. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigo pa ring mapaslang nila Manong Buti ang negosyante sa kabila ng mga ritual na kanilang ginawa. Sa puntong yon, doon nila napagtanto na meron ding kamanghamanghang baluting tinatangan ang demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naantala ang kanilang ritual dahil sa paglapit ng mga salakip at bakunawa. Sumugod na dinoon ang puwersa ni Carolina upang mapigilan ang kanilang mga ginagawa. Pagsilay doon ng mga antingero, halos hindi nila mapigilang makaramdam ng takot dahil sa peligrong daladala ng mga nagtutulungang mga demonyo. Dahil sa mga nangyari noon, aminado silang wala na silang gaanong kakayahan para ipagpatuloy ang laban ng kanilang grupo. Kung magkataong hindi sila tinigilan ng mga nilalang, maaaring ang gabing yon ang wakas ng kanilang mga buhay. Habang hindi pa sa kanila nakakalapit ang grupo ni Carolina, panay naman ang pag-iisip ng paraan ni Manong Buti para makaligtas sa ganoong sitwasyon. Alam niya kasi noong hindi pa nakakaranas na tumakas noon ang mga antingero, kung kaya't paniguradong trabaho na niya ang bagay na yon. Bukod sa marami na siyang natakasang panganib,
may iilang mga bagay na din siyang natutunan na itinuro sa kanya ng kanyang sariling karanasan. Habang hindi pa noon nakalapag ang mga salakip at nakakalapit ang pangkat ni Carolina, dahan-dahan naman niyang sinabihan ang mga antingero na umatras ng bahagya. Dahil sa silang tatlo na lamang noon ang may tangang kakarampot na lakas para makipaglaban, sila ang pumrotekta sa pinakaunang hanay. Walang pagdadalawang isip na sinunod naman ito ng mga antingero, gawa ng may tiwala naman sila sa tatlo kahit papaano. Bagaman hindi nila alam noon ang lugar na kanilang kinaroroonan, pilit pa rin silang umatras sa pag-asang magagawa nilang makatakas sa kamay ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga dahan-dahang nakatayo ang negosyante habang patuloy nang umingisi. Nang masipat nito ang ginagawang pag-atras nila Manong Buti, bigla naman itong napatingin sa kanila habang nagsasabi ng, "Ang mga dakilang antingero, nababahag na ang mga buntot." Sabihin ninyo, wala na ba kayong kakayahan para lumaban? Pag-atras na lang ba ang rason ng inyong grupo para mapanatili ang inyong kaligtasan? Mga mahihina. Nang marinig nila Manong Buti ang sinabi nito, pilit namang nagbingi-bingihan ang kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin ang pang-iinsulto at pangmamaliit ng negosyante sa kanila na siyang nagdulot ng labis na galit sa pinunong antingero. Nang hindi na nito maatim ang pangmamaliit sa kanila, bigla naman itong tinawag ang hibiw na nangangalaga sa tinik ni Kristo upang wasakin na ang mga demonyo. Bagaman tanga ng nilalang na yon ng mga tinik na kanilang pinangangalagaan, panatag naman noon ang pinunong antingero sa kadahilan ng wala pang ni isang dilubyo ang nakatalo sa hibiw na yun. Matapos niyang tawagin ang kanilang kasangga, kisap mata lang naman ang naging pagitan nang bigla itong lumitaw sa kanilang likuran. Mabilisan itong sinugod ang mga nilalang, maging ang mga salakip na dahan-dahang lumalapag sa lupa. Paglapit ng hibiw sa kinaroroonan ng puwersa ni Carolina, walang habas naman niya itong pinaulanan ng pag-atake na halos ilang minuto lang ang itinagal. Sa loob ng ilang minutong yon, halos madurog ng husto ang puwersa ng reyna dahil sa lakas na ipinamalas ng hibiw. Paglapit niya sa mga salakip, mabilisan naman niyang sinira ang isa sa mga layag nito na siyang nagdulot ng kamatayan sa mga nilalang na nagpapakalat ng sakit at sumpa. Sa pagpapatuloy ng pagsilay nila Manong Buti sa naaagnas na mga salakip, doon nila napatunayang totoo nga ang kanilang mga kwentong narinig ukol sa mga nilalang na yon. Ayon kay Manong Buti, na kapag nasira ang layag ng mga salakip, yun na din ang katapusan ng kanilang grupo. Sapagkat ang kanilang mga buhay at ang bangkang kanilang sinasakyan ay iisa. Anumang danasin itong pinsala, mararamdaman din nila. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang tinungo ng hibiw ang kinaroroonan ng Bakunawa upang ito ay wasaki ng buong lakas at puwersa. Subalit sa paglapit niya noon sa Bakunawa, nagawa naman siya nitong maunahan na siyang naging sanhi upang mapuluputan siya ng napakahaba nitong katawan. Dahil sa mga nangyari, yun naman ang nagsilbing hudyat noon sa negosyante upang kunin ang tinik na kanyang pinakainaasam. Sa pagpapatuloy na pagpupumiglas ng hibiw, dahan-dahan namang nagbabago ng anyo ang negosyante at kasabay nito ang kanyang paglapit sa Bakunawa kung saan naroon ang nangangalaga ng mga tinik. Dahan-dahan niyang inamoy ang katawan ng hibiw hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niyang matunton ang pinagtataguan ng mga kayamanang labis niyang ninanais. Pagbukas niya sa isang malaaparador na katawan ng hibiw, bumungad sa kanya ang tatlong tinik
na muntik nang kumuha ng kanyang paningin. Sa puntong yon, dahan-dahan nang nagliliyab ang katawan ng demonyo dahil sa kabanalang pumapalibot sa buong lugar. Ang iilan sa mga engkantong kasama noon ni Carolina ay bigla na lamang naglaho na parang bula sa kadahilan ng hindi kinaya ng mga ito ang kapangyarihang tinataglay ng tinik ni Kristo. Bagaman naghihirap na noon ang demonyo, pilit pa rin niyang kinuha ang tinik na ilang daang taon na din niyang ninais. Isa lamang ang nagawa niyang makuha doon sa kadahilan ng hindi na niya makayanang mapanghawakan kung pilitin niyang kunin ang 3 tinik ni Kristo. Matapos niyang kunin ang bagay na yon, agad naman niya itong isiniksik sa isang napakaitim na tela na naglalaman ng iilang buto at katawan ng bagong silang na sanggol. Sa wakas, Panginoon, mabubuhay na rin kita. Malapit na ang araw na ating pinakahinahangad. Wika ng negosyante habang nagliliyab ang katawan nito na nakahawak sa tinik. Matapos niyang makuha ang bagay na kanyang pagnanais, agad din naman siyang lumayo sa hibiw. Nang maramdaman niya ang buong lakas nitong ibinubuhos, makawala lamang sa pagkakagapos ng bakunawa. Dali-dali niya noong tinungo ang isang layag ng mga salakip kung saan mabilisan din naman itong nilisan ang lugar. Sa puntong yon, wala nang nagawa sila Manong Buti kundi pagmasdan na lamang ang pag-alis ng mga nilalang. Ang puwersa naman noon ni Carolina ay dahan-dahan ang bumabalik sa lupa alinsunod sa nais ng demonyong namumuno sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naglaho ang kanilang mga kalaban na parang bula. Ang bakunawa naman noon, pilit na iginagapos ang hibiw habang dahan-dahang naglalaho ang kanyang espiritual na katawan sa lupang kanyang kinaroroonan. Nang makalayo na ng husto ang mga salakip, doon pa lamang pinakawala ng bakunawa ang hibiw at mabilisang tumakbo patungo sa kagubatan habang unti-unti ring naglalaho. Wala nang nagawa noon sila Manong Buti kundi ang pagmasdan na lamang ang paglalayag ng mga salakip habang hindi pa yun pumapasok sa kaulapan. Maestro, paniguradong tutungo mga demonyong yun sa bundok na matalingahan. Anong gagawin natin? Napakalayo ng Palawan dito. Wika ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ni Manong Armando, agad naman itong lumapit sa 7 antingero upang alamin ang kanilang mga naisip na plano. Doon din niya inilahad ang sinabi ni Manong Buti nang sa gayoy magkaroon ito ng impormasyon kung saan nila hahagilapin ang kanilang mga kalaban. Matapos namang marinig ng 7 antingero ang mga bagay na yon, dahan-dahan naman itong tumayo habang nagwiwika ang kanilang pinuno ng bubuhayin ng demonyo ang kanyang Panginoon sa pagsapit ng pagkamatay ni Kristo. Marami pa tayong araw para maghanda at maglakbay patungo sa lugar ng Palawan. Buti, sa ngayon kinakailangan ko ang inyong tulong pagdating sa salaping ating gagastusin patungo sa lugar ng matalingahan. Matapos itong marinig ni Manong Buti, doon pumasok sa kanyang isipan ang iilan sa kanilang mga kagamitang dala na naiwan sa lugar ng Camarines Sur noong unang pagpunta nila rito. Sa pagkakatanda niya, maraming salapi at ginto ang nilalaman ng gamit na yon na siyang maaari nilang magamit patungo ng Palawan. Nang marinig ito ng mga antingero, agad naman itong nagbigay utos sa mga mabubuting engkanto na nagmamasid sa paligid. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, dahan-dahan naman silang umusad pabalik sa kubong kanilang tinutuluyan. Naging madalang noon ang pag-uusap ng kanilang grupo, gawa ng ang iilan sa kanila nagkaroon ng mga malulubhang pinsala. Ilang minuto pa ang lumipas, mas lalo pang binilisan ng kanilang grupo ang pagbagtas ng daan nang masipat nila ang baryong kanilang pinagtitirhan di kalayuan sa kanilang kinaroroonan.
Pagpasok nila noon sa kanilang tahanan, agad naman nilang pinahiga ang iilang mga antingerong nanganganib ang buhay para malapatan ng paunang lunas. Maestro, wala ho akong kaalam-alam pagdating sa medisina. Ang tanging maitutulong ko lamang sa inyo, pagbubuhat at paggawa ng mga simpleng bagay. Wika ni Manong Buti. Ako ho, maestro. Medyo may karunungan ho ako sa medisina. Basta ho hindi lang ganong komplikado, maasahan niyo ho ang tulong ko. Singit naman ni Bitang. Nang marinig ito ni Manong Armando, agad naman niyang isinama si Bitang at si Miguel upang manguha ng mga halamang gamot. Si Manong Buti na muna noon ang pinagbantay nila sa 7 antingero upang magawa nitong makita ang mga abnormal na nangyayari sa katawan ng kanilang mga kasama. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita kung papaano maghirap ang 7 ng sama-sama. Halos lahat sila noon ay namiligro ang buhay na siya namang ikinamangha ng husto ni Manong Buti. Habang pinagmamasdan niya kasi ang mga antingero, doon niya naunawaan na kahit hanggang kamatayan, sama-sama pa rin ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na nga sila Manong Armando, dala-dala ang mga halamang gamot na siyang paunang lunas sa kanilang mga kasama. Dahil sa wala siyang kaalam-alam sa medisina, pinagdikdik na lang siya ni Manong Armando ng mga ugat na ipapainom sa mga antingero. Buti, durugin mo ng husto yan ha. Kailangan masala ang lahat ng katas ng ugat na yan para mas mapadali ang paggaling nila. Wika ni Manong Armando habang abala sa paggagamot. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, sumagot naman ito ng, "Oho, maestro. Ako na hong bahala rito." Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang ibinaling ang kanilang mga atensyon sa kani-kanilang mga trabaho. Bagaman nakakaramdam na sila noon ng pagkaantok at pagod, hindi pa rin yun naging sapat upang tumigil sila sa kanilang mga ginagawa. Sa pagsapit ng bukang liwayway, nanatili pa ring nagtatrabaho sila Manong Buti. Nang matapos na noon ang kanilang ginagawa, agad naman sila noong tumabi sa mga antingero para magpahinga. Habang nakatingin sila Manong Armando sa bubunga ng bahay, doon nila pinag-usapan ang mga hakbang na kanilang gagawin. Buti, napakasaya ko dahil nakilala ko kayo. Kung hindi siguro tayo nagkakilala, marahil ay payapa pa rin akong namumuhay sa dati kong bahay. Marami man tayong sinusuong na panganib, pero kahit papaano, nagagawa natin itong malagpasan. Wika ni Manong Armando. Kaya nga ho, maestro, napakalayo na talaga natin sa ating mga dating buhay. Noon, tagasunod lamang kami ng demonyong yon. Pero ngayon, tingnan ninyo, kaanib na kami ng isang samahan ng mga antingero. Sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na nila dahan-dahang tinalakay ang tungkol sa bundok ng Matalingahan. Nabatuhan din sila noon ng mga kuro-kuro upang magawa nilang malaman ang mga susunod na plano ng dyablo. Ayon kay Manong Buti, kung hindi siya nagkakamali, maaaring ang mga butong nakuha nila noon sa lawa ng binga ang bubuhayin ng negosyante. Labis kasi siyang naniniwala noon na ang demonyong pinaglilingkuran ng negosyante ay nakakulong sa sakong yon. Dagdag pa niya na maaari ding ang lahat ng kanilang gamit na naibigay sa negosyante ay merong gaganaping parte upang matagumpay nitong magawa ang ritual ng pangbuhay. Naniniwala din siya noong perpektong pagkakataon ng demonyo ang Biyernes Santo sa kadahilan ng mahina ang kapangyarihan ng Diyos sa araw na yon. Matapos niya itong mailahad kay Manong Armando, hindi naman yun tumutol sa lahat ng kanyang sinabi. Sa puntong yon, doon inalam ng kanyang maestro ang mga nakuha nilang kayamanan na ibinigay nila sa negosyante.
Sa pagpapatuloy ng paglahad ni Manong Buti, tila ba nagkatagpi-tagpi na ang mga bagay na kanyang sinabi. Bagaman mahirap itong paniwalaan, subalit napakalakas ng kanilang kutob na maaaring yun talaga ang gagawin ng dyablo. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang dalawa ang matulog. Hindi na kasi nila noon makayanan ang antok at pagod na pilit sumusuot sa kanilang mga kalamnan. Panatag naman noong nagpahinga sila Manong Buti sa papag. Dahil sa kasarapan ng kanilang tulog noon, kung kaya't gabi nang nagising silang apat. Kasalukuyan pa din noong natutulog ang mga antingero, kaya namay ang ginawa na lamang nila Manong Armando ay ang magluto ng sapat na pagkain sa paggising ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kwento, muling maglalakbay ang kanilang grupo pabalik ng Palawan. Okay, grabe, sobrang siksik sa aksyon na nitong episode na to. Pero para hindi kayo mabitin, yung dalawang episode, sinabi ko na kung anong oras ko siya ilalapag, so pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.